Alang samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Langit ito mong amahan nga labing amahanan. Ada karon sa studio nag-live sa DYA. Hinawag kami kanimo litong amahang yawit. Ay ipadala mo balang Espiritu aron mutuhog sa mga nuna kasi ini kita na masabtan plasunan aron ipambit sa bating kinahanglan. Ini kada na mong ipangayo lagi sa ngalan ni Kristo ubang sa parabang ni Santa Maria o ni San Duque o sa tanang anghel mga santo sa langit. Amen. In the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. May hapon mga kaigsunan sa Kadisayan ng Mindanao. Magandang hapon mga kapatid sa Luzon. Good day to everyone outside of the Philippines, everywhere na. Welcome sa itong tulmanon. Ang itanong mo kay Brad Iwe. Biblia, Sanda de Valencia, Moral Theology, Dogmatic Theology with Philosophy sa sagot. Live na nanupad yun sa Island FM, Radio Sipo, mga kaigsunan. Sa 16 rin sa buwan sa August year 2023. Berarti kusuga-suhan mga kaigsunan, sumag hapon. Mahagis kasada, pero nabasa ng hapon, pero karon wala kay murag. Nakapurma na daan ba? Mga kaigsunan. Diyan sa dili pa ito, magkarayin sa akin itong hospital. Ato sa basahon ang Evangelyo nga gitik sa Brad Ijibol. Para basahon na yung gitik sa mga kaigsunan. August 16 year 2022. Matthew 18, versikulo 15 na 20. Kung aduna kay kaila nga imong badlungon, imo nga dili siya mo silok. Kung imo sa na siyang sultihan ang pagpamati ug andam nga modawat sa kung adunay tao nga mosulti sa ato sayop. Kita motubo sa atong pagkatao ang pagsingka o paglibak wala gayud kini makatabang. Mao kini ang personal biblical reflection ni Brad E.G. Bohol. Wala nga kining maong Ebanghelyo ang gihatagan na personal biblical reflection ni Brad E.G. Bohol, pero hindi ito mabasa ko bang kuminsan sa cellphone ng gamit ko sa pero live karon sa DYA mga kaigsunan. Ang sa kuha na ipambit na ito nga kumatid pa ni E.G. Bohol rin nga kung ano na ibadlungon nga ano nga dili siya masilok. Muna ingon ni panganpas si Brad G.T. Janjantan na si Ramon Vitamundo nagtabi dito sa UCR Bandusade 2014 gikan sa Davao City kay convention mo to. Pagikan ni RMJ Ramon Recibo buhi pang Diyos. Nakabot ni Davao, magbalik patay ng Diyos niya. O nagtabi mo siya dito sa UCR Tabangas mga naminaw. Gibadlong sa Brad Socrates. Ngoy sulti ni Janjantan, ubang mga sulti. Kaya na silot do, nasukol siya. So, dito nagsugod mga kaigsunan sa 2014, ang gadayad literal. Diri sa Cebu. Pero dugay niya ni isyu ha. Murag panahon, magkaroon matod pa ni Juan. Siya nag-ingon ko si sa Adam Amper. Nga ada mapel ang kapta presidente sa Cebu, God Ganatay, na Butuan City ng CFD ang naguna ining issue gaday literal. O yung taga Butuan City, diha din nagsugod ang gaday literal. Wala, itong pagitabo sa 1994 sa Basak Cebu City National Convention. Kuhan, murag, wahay na ito, unang yung Butuan na ang naikwintro ni Brad Socrates itong Naitore Macalso, ang taga Liti o taga Davao uban mga siplam gaday literal. So uban ni walk out walk human kay wa i-recognize silang barugana ng gaday literal natural kay usagod ka pagtuo Episo 4:5 usa ka pagtuo sa Ginoo usa ka bunyag di kay pareha ni Kristo sul nga
Ipangutana ko sa baruganan niya. Presosol, Davao. Ipangutana ka na akong baruganan. Itubag ko sa parehar ng Padre Darwin Gigano. Kung saan nagkapareha na nga, God died literal mo. God died literal, baruganan ni Padre Darwin Gigano, presosol sa Davao. Magkunsa magkakwali niya, tamas ginawa, presosol, igwintro ka yun. Nga imong baruganan, nanudlo na sayok. God died literal, divine person died literal. Wala. Wa kay merito manawa ka na. Nanudlo ka sayok. Kung sa ingon din sa dugma, sa fundamental sa Nakatuling Dugma, page 5. Taro kayo. Mga kaibigan. Other place, Rogelio Camarero Sargao, kung si Ezekiel, Ugbad, o si Jerome Crusted, Julius Lawas, Brad Idiil, o si Juan, kining Gregorio Locos, o kani mga dadgan ng tayo sila. Taro kayo. Kung diri sa moingon ang Diyos sa matay, kanang Diyos mo, dili ng gamanan, piki ni mo Diyos kung namatay mo Diyos. Mga kaigsunan. Diri sa page 36. Klaro kayo Crisosol, paminaw. Ngayon diri, God is eternal. Ngayon diri, Eternus Pater, Eternus Filius, Eternus Spiritus Sancto. Tulo ka man naglaing ang persona. We can speak individually, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ang ikadawang persona sa Santísima Trinidad, moray nagpakatao. The second person became man. Klaro ka na sa pagkaminta sa Nakatuling Dugma mga kaigsunan. Ang ikadawang persona, moray nagpakatao. Dili ang Amahan o ang Espiritu Santo mga kaigsunan. Klaro mo na? Nasa pagkaminta sa Nakatuling Dugma. One, 5-5. So muna mga kaigsunan, Nambra Lagural Jubel Pastoral to recognize si George Torrepel, Matubag George Torrepel, si idol ko na si Padre Darwin Gigano, matod pa niya George Torrepel, saka BOSFD. So kini niyang ibuhat nga topic sa sayok nga panudlo, dili na kumuto sa exorcism niya, Matubag George Torrepel. Kababay, kabuhol na modlo ko ng sayok ko ang umuyon ka mga kaigsunan. Dili ka mo yun kay bakat ko na magitudlo. Uyunan ni mo na. Porque sa iyo pa na mga kaigsunan. George Suborda Aramis, o Griki Implio, Alan Saladang, God Kanatay, Oscar Sorosa sa Buhul, God is always alive po rin. There is a fundamental sa Nakatuling Dugma. Only the second divine person became man. Defeated. The Tirgonos of hypostatic union. So, ang amahan mo rin magpakatao, ang Holy Spirit wa magpakatao, ay gawang persona sa Santísima Trinidad. Sa wala pa magpakatao, di na makita ang second divine person. Unsa mesklad Gitgano si Jim Gonzaga nga sayop puno ko, patata alam mo, wa pa magpakatao, makita rin na. Asa mabasa nga, sawa pa siya magpagkatao, makita siya. Kung saan taon mo, wa mo kumumpun niya mo. Brad, Astig, Morsig, Renato Dimana. Saan eh? Okay. Renato Dimana, agoy dili mo uyon ni IYD. Pwede ra makikdebate niya. Nindo sa kuan ni si Renato Dimana ni ato nagunay. Pwede bit. Kini si Jo Labaho, parinti ni obispo kay namay Bishop Labaho Cebu. Gutierrez, ilang pagkuan ila ni Kristo kay
katunga Dios o katunga tao. Sakto ba na? Wa man na magkabuwag, brother. Wa man na magkabuwag nga katunga one person matod pa sa katigisi mo ga Catholic Church, usa ka persona, duha ka kini niya. Wa ko mamulong ana. Pareha mga diyeng kung sa ka butbuton mo na ko. Ayaw na, brother, kay mara ka mo'y magdibati rin nato, di man naroon niya. Sa chat niya ba? Yan. Sa katekisin mo na Catholic Church, mga kaigsunan, na yun din nga, the incarnation is therefore the mystery of the wonderful union of the divine and the human nature in the one person of the world. 43 sa katekisin mo na Catholic Church. One person, both human and divine, paro mo na sa katekisin mo na Catholic Church. O niya, ito nga, may muna nga, mismo si Padre Lucas Inok, murag former wamali sa National City, spiritual director, akong mga tanang yun na video nga. Padre Lucas Inok, uyon mga Padre Lucas Inok sa usas sa Francis Philosophy ang sayang sa bagway, ontology. Kanang material being o material being. Kining material being sama sa pagkatao ni Kristo ay para na tao mo ta. Yang saan ng tao? Natin material being subject to dito pa rin Lucas Inok. Unya ang immaterial being ang pagka-Diyos, Espiritu mo rin. Not subject to it pa rin Lucas Inok. Minsan nga, tinuon na, ay video na, pa rin Lucas niya. Hindi ka na pareha ako. Butubag ng diya-diya, di pareha ng pare nga bubasa mag libro sa Catechesis Gaday Doctrine, para ni Reverend Padre Darwin Gitano. Unya iyang basa-basa naman ito, marakuha na sa mulay doon, ka amdo tingali, kay Yusam ang firmahan ni Anheng Cardinal Vidal. Ay, video na. Itong lunes, diyan ko, ako yung video, Bradsok Peranis, ako yung namutanan niya. Kung sa may proper understanding Bradsok, nagkong nasa Gaday Doctrine Catechesis o ganang imuha na sa 1997 resolution. Kung siya murag yung iba sa adunay nagmaniubra. Nagmaniubra ba? Ito ba? Giusap yun. So si Padre Darwin Gitano, igali, sa inusinti siya na nagkusabasa sa maong pirmahan ni Cardinal Vidal. Pero ito balik-balik di ba yung personal literal? Kung saan mo na nga, di ba niya ubra mo na? Ingon si Jim Gonzaga, bisan pa pratiway kung tinuod na nga gilis ng sulat, huwag yan po po nagdanan sa Gaday. Literal, may maayo din yung lipat-lipat na ita. Pang ginungo mo na ito, maragat nasa sugala na naitikas ito. Pinuang mo na tao. Ay, ang gulo na ito ba, magpaupos sa ba? Ikay, matupang yung jibuhol na ganina, hilom ko, no? Hilom nga, kamunin kuwada, naglipat-lipat. Isa rin ko, Arsobispo Palma. Si Arsobispo Palma, bibisitahan ni Bradsok Peranis personal. Ada member Jikyo, Chongjowa, kami kumurnay, wala kong kagawin ito. Apikis oras na. So si Bishop Arsobispo Palma ningon, dili ko mo subscribe niya ng ilaha, Gaday literal. Dili siya, karo ana, na ipuspos para sa Pilipinas, nagpirmahan ni Arsobispo Palma, karo ana, wala mulamba ninyo. Karo si Bishop Pactol ningon, the divine person did not die. Yes, si Padre Darwin Gitano, the divine person died literal. Kung yung ibasa ni Padre Darwin, di-ilis ko dito, dibuka. Ikuha ang ginungagan sa pirmahan ni Cardinal Vidal. Tingali, kung sinigyan sa Padre Darwin Gitano, wa na sa mulay. Kahit mulay siya, tiktan lang yapon eh, dahang live na so Brandes, kadaan lang nag-live. Iyang yapong gisutang yapong. Dila ang gurada sa Bradsok, pero iyan ang gitubag, pero iyan ang
hayag sa DYRF, DYHP Domingo, o sa DYRF. Nadlaw na. Nya, diri pa sa DYER, Island FM, nga naman dyan kumtas. Araminis, wak mo rin mapil. Kuya, rin makaditik rin sa Tuloy Rupil Banyo. Muna ilisod na, kay dako rin sa mot yun. Klarohon, kung tingkayon ito na kumintog yung mayo. Kaya bugado mo na. Muna ilisod mga kingsunan kay kuhan ba? Hindi, ang kuno na ito wak ko diya, para mahilo. Tungod is garbo mga kingsunan. Ang garbo ko tungod sa Ebanghelyo na gibasa ni Pambit ni Brad Ichibol. Daga nang igo ni nga na maingon rin nga inunuha nga dili siya pasilo sa imong siyang sultihan. Ang pagpamati ug andam nga mudawat kung adunay tao nga mosulti sa atong sayop. Naman na sa Sirak 21:6 andam ka mudawat sa koreksyon. Muna yung mapabusan nun. Ang Ginoo di ay pinagmalan ko ito mahigon. Ginoo ko siya. Mahimo ito kalito niya. Linog ko sugayo. Patay ito tanang makaudeo. Pero wala bata kay gumikan sa pagpaubos na iyang giantos yun. Muna ingon si Mother Teresa of Avila. Mother Teresa of Avila. Humility is always walking in the road of truth. Di ba sa basa? Ang pagpaubos budak lakaw sa dalan sa kanaturan. Wa na may pagpaubos ang Sipri Bohol. Sipri Bohol, wa yun. Ang Sipri Davao, hilom, murag. Nagkatawa tayo, natakdan ng mga Sipri Cebu, di nagsugod. Natakdan. Huwag nalugawa. Ang Negros, ilari, paras Pilipinas sa Malian, napa si nasa San Carlos ng uban, gamay na rin. Nama si Jaime Carmoluti, siya si kining si Tito Pelaporado, sa Dad Ganatay, niya si Tata Felicitas Ormoksan, nasa debate, Encuentro Sipri versus Sipri. God died literal o God Ganatay. Sumbangin na po sa literal. Kundi kay Dagan. Ang tulang si Bugamar, ito nagana Traway Convention. October, katapusan, 2023, Sipri God Ganatay. Yan naman yung taga-Mangagoy, Maringag, nasa napakahilom ito nga God Ganatay, sa Bohol, Tubigon, Alan Salada, si Oscar Esturosa siya. So, kanang umali, pabutan-butan na, mutambong kanang umali sa Nangigas Bohol, sa Convention, maligya ang t-shirt sa Sydney. Paling-paling sa nang umagan, murag, gahom na ituyo. Ginuang mo na yun. Kung kwarta itong tuyo, umali na kong reliyon, kay naghani upir. Wa, di na pang ginuo ng umagan. Kung kwarta ituyo na ito, jikas, ana. Panapit na San Pablo na nga pare ito itong mga warta. Ingon sa 1 Corinto 9:18. It is privilege of preaching the good news without charging for it. Libre walay bayad. 2 Corinto 11:7. Giwalay ko may balita ang walay bayad. Pero mga saksol sa mga ka-iglesia na pag-alagad suman. Ana, ang pare, ayan nga, mga nangay parokya kay matabinga kay parokya natin yung higa. Kung di po makauyo ng kura paroko ni mo, nahitabo sa South area, wa na kayo schedule minsan assistant best. Sao mo na ni mo. Undang na lang. Wala nga, kinamagsinabot yun. Kay, Juan, ini tumbong mo na akong ingon nga, tingsanggi ng kaladalan, bisa di galyo. Inumdo, pare sa ingon ko na. Kaya may pare nga, i-travel sa gawa, mission. Yan ang pare kong kaila, tingsanggi ka, sayang nga kapit ng tingsanggi. Kalagalag o bisa di galyo. Sinanga na. Naabutas, nagkatakilas, pero kayo bang nga, pinakadakong income na si Bubrat. Ini, sito ka namin kay, manulti ka ng mga tabante sa nakuan. Pero, muna binsa ta sa mga pare nga, ang hindi pinsahan. Kay, pare, mulaban ka, may doktrina sa sayo, pinuang mo na. Mangundang mo na, balay na lang reliyon kay, nag-unay ka ng mga Katolik Pilipinders. Si magbadlong mo ng mga protestante, utro mo na yung mga badlongon. Wala mo, ibati sa Banisa versus Katolik Pilipinders. Yang gadayin literal siya, puro sayop din na magdaog. Pildi na mo na, sayop ka ng gadayin literal. Sumpak sa maturan. Pero bahing sakto na,
Ginipayan nila sa simbahan, gaday literal raw. Kita yung CBCP, ato mga Bradshaw, sekretary, sumpa naman na. Nya, mo din nangayo ko, naboy video, record, gikan dito, mga obispo, ni pahayag, doon ay formal statement pa. Kining gaday literal, official doctrine na. O kining, divine personal literal, official doctrine. Pero tilusura na mga kiksuna na. Di mapribahan yun. Kaya, gamito na mga koneksyon para politiko ba? Kaya mga amigo, mga pare, anak, mukuan. Ang di na ginamailad kay naghaman sa koneksyon ng uban. Mag-away sa ng pare ikot. Gregorio Docos, Jojo Labaho, kaya yung empleo Ricky, kumbate mo si Gutierrez, ang pangingog, human flesh, brother, is God. Dili man na katunga tao o katunga Dios. Imo bang gitunga nila katunga? Sa mga tao. Kay imo bang gitunga katunga na? Sa ito pa, para nimo dahil nag-mix ng pagkatao pagka Diyos, sa kanang imong hypostatic union of Christ, kerteng luyan mo. Wa man sa masang fundamentals of the Katugtugma page 147. Nga wa na mag-mix. Naman na dire. Klaro ana, wa na mag-mix yun. Kamo gud mo gamit si Bradshaw, di mo muminaw. Kung mabasa mo sa Bradshaw, makasabot mo. Uban ni mo muminaw, style mo na. The teaching of the church. In the hypostatic union, each of the two natures of Christ continues unimpaired and transformed and mixed with the other, depending. So, klaro kayo sa dugma mga kigsunan. Unya, katong may divine person na matay, unya, ang divine nature wa, imo nang ibuwag. Kaya ang divine person with the divine nature from all eternity. Diya nadaan. Katong kitabi ni Padre Darwin Gitgano, nga mingon siya, namatay ni divine person, erase yun. Ano, naraw? Contrary to the view of Rosalind, the union of the human nature with the divine person does not imply the union of the human nature with the other person, since the union occurs not in the nature but in the person, and the persons are really distinct one from another. Divine nature is only indirectly connected with the human nature through the person of the Logos. Consequently, it is regard to the person of the Logos only, ratione verbi, that the divinity can be regarded at terminus of hypostatic union. The Synod of Reims 1148 declared against Gilbert of Poitiers, pare ini siya, Gilbert, or rejected the identity of God and His divinity, and therefore rejected the Orthodox teachings. Sumpaya ni mo para masabtak mayo, page 52 sa dugma. Page 52 na ba tayo mga 10 minutes mga kaigsuran? Kami na Brad Labaho. Ano waka kasaw, hindi ka kapas yan Sa page 52 sa dugma, Gilbert Whittaker, according to his opponents, Bernhard of the Clairvaux, posited a real difference between the Dios and the Divinitas, and a real difference between the divine person and the divine essence. Kung sa difference sa divine person sa divine nature, and the real difference was rejected at the Council of Reims 1148 in the presence of Pope Pius Eugene III. Panahon sa Tumapa. Dili Eugene nga gapo nga murag gaday literal sa niya. Bagtong natakda ni. Giingda ni Wendell Talibo nga di mo dipindi nga simple. Matod ba ni John ang grabyo, gi-messenger, gi-pasa ni John ang grabyo, gikan ni Wendell Talibo. At pa mo yung kagtire, Brad Eugene gapo. Para nako di ka katulik ni Wendell. Dili ikaw yun. Kana imo walang pakita ang dokumento, panalay pagbuhat-buhat na. Sayo na buhat-buhat na. Sayo na na. Mura ko na itong pirmahan ni Cardinal Binal, buhat-buhat. Gilisdan.
Yung sa tao mo. Ngayon diri sa the religion in God are really identical with the divine nature, DVD, the Synod of Reims, 1148, declared against Gilbert of Withers, who was accused of teaching that there is a real distinction between the divine person and the divine religion. Maura dia. Maura ni. Kumingo nga namatay ang divine person. Imong gibuwag sa divine nature, divine nature. Irehis ka na nako. Irehis. Nas dugma. Sao man nimo. Manederwin. Pare mga usasa ni sa alagad sa simahan mo pare ning green chip ni Pope Eugene III. Namatay ang divine person kay nabuwag siya sa divine nature. Pero manintim niya mamatay ang divine nature. Given naman na siya. Given na. So, diya naman nadaan sa wak pa ma-incarnate, wak pa mga tao ang ikinawang persona sa Santisima Trinidad. The divine, second divine person with the divine nature from all eternity, diya nadaan. Pagkabot sa panahon, he assumed in human nature. Muna nga, one person, both human and divine. Divine. 100% man, 100% God. O niya, kung sa'y correct statement niya kay para per subject man ang divine person. Naman na sa puro section sa katekisim ng Katoliko. Pero nini, sabdo na batay ang proper subject. Asa mabasa, divine person, proper subject, namatay literal. Divine person dahil literal. Di po kabasa na. Mabutan yung suwat na sa dugang na kipirmanin ka rin ng medal. Para naag yun. Sus, ang nagbasa, pare naman buhol. May ganit si Padre Witness sa Kaikias. O basa. Kaya naapag, lata niya sa komentaryo sa Cebu yun. Na, di man na yun. Kay, sipyat man na may galang. Na may, itabi man na Francisco Fernandez. Nga, gimanihog yun. Kung saan mo na mo, na may video. Yang ibasa yun. Kaya, gibog. Iyan ang istorya. Ni Francisco. Na may binensya, mulaban mo magbuhat yung nana. Gusto ko sa, kada sila video sa Bukidnon. Talaw, na-schedule yung Julius Lawas, debate ng isa live. Sa napo ko'y lakaw. Hagit-hagit, tago mo na yung video. Ay, napagkagay, irehis sa kadaan. Irehis sa kadaan. Muna nga, ato rin pasahon ng aking sunan. Jojo Labaho. Para gahanay kinig chat hay. Example, Brad. Si Juan namatay. Unsa may namatay. Si Juan, Brad. Parihar lagi bawa lagi ko na, Brad, nga kauman na si Renato Di Mana naglakaw. Ari siya sa si Renato Di Mana nagkaon. Ang mingon ni kang bakba ni Renato Di Mana mo nagkaon. Si Renato Di Mana mo nagkaon. Maro man na imuha. Namatay ito sa Juan. Namatay. Pero dili na kumpleto kung ino ni mo nga dili ino ni mo nga namatay literal. Kuan man wa man ang mag-mix ang human and divine. Wa man ang mix ang sumasawa 147 sa dogma. Muna sa sakto prinsipya, ang sakto anak, the second divine person is always alive, died in his human nature. Mudawat ka, munay, sakto, wa man na dawata silang pika si Ramon. Nagpadayon man, gaday, gituluan mong Padre Abi po, kanang gaday literal, may pertenis ka Padre Abi, perti yun. Yang Padre Francis Viligasan, so mga pare naman ta, luya, suma, di malas yun mo nga, nadunggo mo sa mga Katoliko nga nangasayo kong mga pare. Si Bishop baka na insakto kayo, ingon nito nga, the second divine person who is truly God died in his humanity. Perting klaro ha. Si Padre Francis Villegas o si Padre Abi nagtanaw sa subangan na YouTube. Wagi sila kaupo ng Bishop Pakane yun. Bishop Pakane, ngingin kayo. Mama ni Monsignor Cayetano Gulbuligo, Master sa Philosophy, Grand Master sa Latin. Niya, Bishop Palmasan, huwag rin mamatay kalang ni Renal Vidal o ni Jan Polusikan. Yan nung nga tao, kung ordinaryo nga tao, makasamot na ang espiritu way kamatayo. Luoy kayo. Nya murag na nagsipon, mato mga Francisco Fernandez. Murag sipon ng uban, sunod mo gawas. Mamatay niya, pataw, buhi na san.
Wa di man debatidor nga prinsipyo ay. Pada Darwin musud gawas man. Ya ihapak na di by nature filme. Palipat ba? At tapusan mga kaigsunan nga sa Catechism of the Catholic Church number 47 ningon diri nga the church teaches ningon diri mga kaigsunan sa CCC number 47 the church teaches that the one true God usara matur nga Dios sa fundamental sa Catholic dogma page 33 one God in ontological sense one true God karon ang matur nga Dios buhi gina dire kanang libro ha sa 1 Tesalonica 1:9 atong tanaw kung say may tamo dire atong dire si Melchor Manalilis Manila gagganatay na og si Juan kining uban pa si Mervin Dasilio sa maestro ni sa Nolan Caballero Jerry Chica GC Caballero o si Christian de la Piña itong ikaw taga Malabuyok ko sa o Anits Librando Saldi Ukun sa Cagayan de Oro pero kanis Anits Librando di pahayag niya kay murag muyunuyon sa ng Crisosol siya ayaw muyunuyon kay wala mamalay na lang rin muyunuyon tayo dipinsan ta ng tinuod pero San Pablo ba isog kayo ato ni basahon dire mga kaigsunan mayon dire sa 1 Tesalonica 1:9 mayon dire others tell of how you become as and turn from idols to the Lord for you serve the living and true God so living buhi nga matuod nga Dios nya tukma kay sa CCC ngusar ka matuod nga Dios sa fundamental sa Catholic dogma. Unya kini si Juan Bishop Subilo kumamot o maabot na santos wala mos kumingking ini. Niyo sa magagahom nga kanunay nga buhi nga Dios. Sa buhi dili patay. Pastil lang. Ang Dios sa mga gaday literal piki nga Dios. Piki nga Dios sa nagtudlo sa gaday literal. Saya Mars Ahok ambot ka ng iyang amigo si Inji Bohol. Wala si Paul Alima, silent man. Na matod pa nitong tuwa. God, ganatay ko niya. Ano, gigamu, kupta na yung pare Darwin nila. Mag-inuyo na lang. Dili mayo, andal ko na siya. Evelyn Mansuito. Ricky Empleo. Sayop ang Diyos Espiritu dili mahikap. Juan 4:24. Niya dili mamatay ang flesh mao ang human nature. Gigamit ang term God is because tumbok nasa sa tibok kinatibukan sa usa ka lawas dili sa managbuwag nga kuan sani Nelson Bungas organizer taasap na okay kuha na to ni mga kigsunan Brad Ezekiel at organizer og si kuan kining kuan man ang mga kigsunan kanang Diyos dili makita espiritu immaterial 1 Timoteo 1:17 kon nga ang Diyos hingpit nga dili makita 1 Timoteo 6:16 sa may Diyos na daganay mong Diyos dahil usara may ito one true God ko na pasilan mo usara ang Diyos ang atuon ng Diyos niya dili siya mamatay umingo ka mamatay niya dili mamatay di na ni batidor di na supak na ang bendisyon na nibit muna nga matod pa ni Pope Pius IX sa ka Santos gumamot na Santos na ni Pope Pius IX Santo Papa ni siya if any future Pope teaches heresy, do not follow him. Santo Papa nagbisidaan daan. Adunay Santo Papa maabot nulog sayo ayaw sunda. Unsab ka ng mga pare ubos og ranggo. Santo Papa nang tumingon. So muna nga pamalandugin na inyong mga kigsunan kay sumala sa Sirat 24:8 dire sa Biblia, the highest road ang pulong sa Dios. Wa na mulabaw na. Kay mismo ang Catechism of the Catholic Church
number 86 sa CCC, yet the ministerial is not superior to the word of God, but it is servant. Klaro kayo. Yeah. Sabi mo lang ba na, Biblia, way mabasa gaday literal, divine person and literal, zero na. So, sa ito, bawas Biblia, bakak na. Mga simple ko ta. So, Printon Dag, ito Christ, Crispin Campos, o si Dario Inobio, o kuman pa si Wilkie Ibones, RCB Muranski, Emilio Ricky, Tubag, Nako, Brad, ni Jojo, Brad, salamat sa pagbasa, Brad. Sakto, Emilio Ricky. Resugdon po, amigo ni Antonio Caballero, sa Lapu-Lapu, Mako Mangyaw, si Arnold, o kining namay ni si Francini, gaday literal, luoy kayo. Mario Agboban pa, kining nagbarog ka na. So, muna nga, si Bransok sakto kito, nalamdagan si Bransok yung iwali sa SDR kagahapon. Ay, itong lunis mo sa Bible study. So, muna siya, nabtag sa panahon, pero natin Bible study sa tindalay niya, ni Danny Maria, Chipel, o si kining Marwil. Daram lagi pirma ni Karel Bidalo. Nawa pa si Alpar ang sunod ng black timer yung mga kiksunan. Uwan mo gusto gayo. So, ito maning kuwanon niya. Marag 13 ka na sugod ganyan. Dari sa gipirmahan ni Karel Bidalo, wag dito. Naani, pero gidungagan, nayo. Tungod kay ang Iglesia Katolika giklaro kining deklarasyon, Christ has suffered and died in his human nature. In his divine nature, he could neither suffer nor die. Balik yung Darwin gitano, pero wa mo na magakuan. Kay uyon mo sa kung ano divine nature yung mamatay. Ang divine person may namatay, hindi mo na mamatay sad. Only sufferings, even the less, were on infinite value because human and divine nature were united in the divine person of the Son of God. This we believe Baltimore Catechism. Si Niblim, ito recognize, murag Baltimore na yung basa kanina. O si Melvin, matas mo. O itong Usaka Melvin. Catechism o si sa pinamungahan, Brad Arman, Dudong Inovaldo. Number 3, o Imperator James McNulty, Bishop of Peterson, USA, page 69. Ang hubad din si Kristo gisakit o lumatay sa iyang tawhanong kinaya. Siya pag-Diyos, dili siya mahimong mag-antos o dili siya namatay. Sa diha nga namatay si Jesus, ang iyang kalag o lawas, nagkabulag apa nagpabiling nahiusa sa Diyos ng persona siyang lawas o dito sa lubunganan o sa kalag dito sa limbo. This we believe Baltimore Catechism, page 71, number 3. Nani sa CCC number 630 o sa 1 video 318 sa Biblia balang kasulatan. So, muna klaro na. Klaro na kayo mga kiksunan nga niya ingon pag usa kadakong iris ang nagtudlo nga namatay si Jesus sa krus, napil na namatay usab ang iyang pagkadiyos. Iyang pagkadiyos si Salmon sa sakripisyo sa krus apan wala may ulipon sa kamatayon. Cardinal Vidal, wala osbane. Ang lahi naman itong ibasa pa rin Darwin Gicano. Kung wala yung usab mo, pero makardinal, bansok, badadam. Una nga, mamalandong na magsunang kay ini sugal ng pagkalanggan sa Ginoo kay kung birada ka na ako, sugarol mo sa una. Switik, ibaw ko na. Switik. So, Jujur, kataasan ni mong usahan ba rin? Jiwan Pasiones, Brad Ilyong, Brad Beregido Ormesa, o Brad Iman Pinado. Kanang gaday literal Brad, ang main subject, si Kristo 100% God, matod pa ni YD. 100% ka, 100% man bitaw. Sa sayop, sumpak di ka na. Imo sa to iso na, mga ngita, ipabor na. O, ngita, igana, Brad. Wilson, ipay, tumingo ni Chubi Sili o ni Mario de la Serna. God ka natay. So, Brad, bisa kung saan mo, Brad. Mangita pagi, Brad. Basta makabasa, divine person dahil literal sa dugma si Biblia. Ubiyak ko sa Katolik Pilipinas. Ngunit na mabasa, i-raise mo nagko. Ipakatanan ko Padre Darwin, Kitano, kinsang church fathers nagpahayag ng tudlo. Divine person dahil literal.
Ya, wa man na definition ng matubag. Napay kisisi dugma uban pa. So mga friendly discussion, wala mo personal. Kay part of argument. Healthy discussion ng mga magigsunan. Pero wala tika sa bimbong mga magigsunan. Muna yung sa dilim ni sugal. Ang ginoo mo nito usare makapalangit na ito ni. Matod pa ni Vincent de Paul, without sufferings in this world is a great misfortune. Di malas ang kang wife kasakit. Di matod pa ni St. Philip Neri, idol ni Brady Man. Think of yourself that every day is your last. Hinumdumi ganun ay. Muna imong katapusan. Niya mamatay ang simple nga, o pari ba nga, simple nga, nanunlog kada literal, niya naglipat-lipat, huwag bulingon mga soul sa langit. Pinadiyag 21 City, nothing unclean will enter the presence of God in heaven. Huwag bulingon mga soul sa langit. Perti ba? Ano mga kaigsunan? Ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langiton mga man, nga labing imanan, salamat sa kayo higayon na magihatag. Ika ganihan to ni mga rasa, way kung ganihan mo katalagman. Kinintanan na mga ipangay pinagi sa ngalan ni Kristo, ubal sa panambang ni Santa Maria ni San Roque, o sa tanang ahilo mga santos langit. Amen. Ino mo ni Patre et Filios et Espiritu Santo. Amen. God bless to everyone. Brad Actor Brad Suarez yan sa e-bike driver. Sama ni stasyon ay oras binulang hapon sa QREA 92.7 Island Radio sa FM Island Radio inyong kapatutunan si mag-iitang komentarista hain ay different mostly komentarista Ram Efren Pilipinas